What's up mga Papi Brad? Now for today's video, fried chicken. One of the easiest fried food na pwede mong lutuin. And also one of the most accessible and most affordable na pagkain sa labas ng bahay. Mapa-estudyante ka man o trabahante, for sure kumakain ka ani. So, on this video, I'm going to show you my 5 best fried chickenanan dito sa Davao City. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ang first stop natin, kasi malapit tayo sa area, nandito ako ngayon sa may Sibangoy Street, sa may Poblacion Market, para itry itong isang fried chickenanan dito sa Kukun Food Hall. Dito lang yan sa may Poblacion Market ng Davao. So lakad lang kayo ng konti, meron sila dyan food hall, ang pangalan niyan is Kukun. So pagpasok niyo sa Kukun Food Hall, aba, bubungad ka agad sa inyo. Ayan, Sander's Fried Cravings. At ito yung menu nila. So aside sa fried chicken, meron din silang mga ganito. May wings, meron din silang chicken sandwich, meron din silang meals. At ito yung bago nila. May bangus at beef na sila. Open sila from 11 a.m. to 9 p.m. At ito, sinigang wings. Ito yung fried chicken nila. Grabe, tignan nyo naman oh. At may sandwich pa. Isa din sa mga hinahanap-hanap ko dito, itong potato chips na to. Kasi ang gamit nila, real potatoes ba? Yung tipong kain lahat, pati balat. Ito na yung chicken, tignan nyo naman. Grabe, oh, ang crispy niyan ba? Isa sa mga ganahan ko dito kasi hindi makapal ang breading. For sure, pagkagat mo, like, wow, grabe. Paweraan niyo eh. Salty. Saktong crunch. Juicy. Agabe. Yung alat niya, saktong-sakto. Unya, anghang ba? Anghang. Habanero kasi ito. Oo nga pala, habanero chicken yung in-order ko. Isa sa mga paborito kong fried chicken nila. Kung merong spicy chicken joy, ito, spicy habanero. Ito yung tipo ng chicken kahit walang kanin, pwede mo kainin. Yung tipong juicing-juicy pagkagat mo, like, oh, steaming hot pa ba? Tapos yung balat, grabe ka crispy. Like, pag bunot mo talaga, like, tignan mo naman, oh. Hindi siya puro breading, like, balat, tapos ulod ka agad, like, laman. Tapos sabayan mo ng potato chips, like, grabe. Masarap to lalo na pag isaw-saw mo sa hot sauce. Kahit ketchup lang pwede na eh. At totoong patatas to, kasama balat. Pero ito, first time ko. Mas meron sila nito. Sinigang glazed na chicken. Wow. First time ko makarinig ng ganito. Ay ba siya, no? Kaya may sinigang. Tikman natin. Yung glaze sa manok nito, it's not totally na kalang super sour, pero malalasahan mo talaga yung sinigang ba. One of the best chicken wings I ever had. Meron din sila nito. Hindi ko alam kung tawag chicken sandwich, pero hindi ko alam kung yung flavor eh. So the buns. Wow. Uy! Chicken glaze siya. Hindi nga nagatulog ko. Okay. Hindi ko match ko yung lasa. Pagka-sweet siya na medyo sour gamay. Texture-wise, crunchy siya. In a way na pie-part yata yung gamit nila. Pwede sila na ito. Yogurt drink. Okay. Yogurt na yogurt siya. Fairness. Sander's Fried Cravings. Whoops! Simula pa lang yan. So dito na tayo sa second destination natin. Ito naman, malapit lang sa SM Lanang. Dito lang yan located sa may Ubalde R. Castillo, Davao City. Sa likod lang talaga ng SM Lanang, Davao. At itong chickenana na to, ba, kakaiba. Goods na goods to para na sa mga renters, boarders, or pagkutipong gutom ka lang ba. Ang pangalan na to, Redcomb. Ito ang isa sa mga sulit din na mga chickenanan dito sa Davao. Ang nakakaiba lang talaga sa kanila kasi they do serve boneless chicken. Kung ayaw mo naman ng boneless, meron din naman sila yung tipong may bones. So, ito yung typical na chicken fillet. Goods pang take out or dine in. Pinakamura nila is 40 pesos. Meron pa silang ganito, chicken pops. At ito yung chicken fillet nila. At may chicken pops pa. Ginugutom na naman ako. Uy, may kimchi na! So, ang ilang style sa chicken, ito may butter. Tapos, lalagyan nila din sa flour. Tapos, yung pinituhon. So, ali, mga unata.
Alam ko masarap talaga pag isaw-saw mo ang chicken sa gravy, pero mas masarap to. Meron silang tinatawag na garlic spicy teriyaki sauce. So, Lee, let's go! Dito ko ngayon sa Redcon. Di buka yung drink, hindi ganyan yung tao. So, malapit lang siya sa SM. So, people naman nagkain is mga trabahante, borders, mga silingan. Anyway, ito yung food sila. Chicken pop. Okay. Chicken din siya na breast. Na may breading. Yung breading nila masarap. Malutong. Natural gravy. Wala siya. Chicken pop. Hug ka na dito, chicken pop pa lang. Alam niyo kasi pinakaiba dito. Boneless to boneless. Wow. Ito niyan. Like juicy kayo ba? Nagatulo pa. Wow. Wala siyang bones talaga. Ito. Sulit na kito. Mapaparami ka ng kanin sa manok na to. Ano siyang sauce? Ito. Hey! Takot. Lumilevel up yung chicken fillet pag isaw-saw mo dito. At napansin ko, no, like, wow, may mga ganito na sila. Ito talaga yung dinosaur na chicken. Tignan nyo naman kung gano'ng kalaki yan, no? Kunya, may pakapin pa na chicken soup. Tapos may chicken skin. Ali, let's go. Isa sa ganahan ko sa kanila dito is, nasa yung tinatawag na sisig rice. So, itong sisig rice nila, kung makikita nyo, like, look at this, oh. May sisig siya sa iba to. Pastil siya na style, pero sisig. Mas masarap to. Last time nag-vlog ko to, wala mang kimchi. Okay. Tuwala sa bibig. Meron sila ditong chicken soup. Chicken broth soup. Oh! Ano yan eh? Oh, pawira ni Mai. Lasa siyang tinol. Lumi kayo. Last time yung nag-vlog ako, wala naman silang ganito. Meron sila ngayong quarter chicken. So, tignan niyo kung gano'ng kalaki ito. Grabe. Nya, hindi lang yun. Meron pa isa. Tignan niyo kung gano'ng kalaki ito, ha? Yawa! Takop tayo! Like, for 98 pesos, plus 25 pesos, unrice ka na. So, 100, mga nasa 130. Sulit na to. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki to. Like, natakpan na yung mukha ko. Okay, tikman muna natin. Ano pa rin naman sila kay chicken? Oh, tingnan nyo. Like, wow. Tingnan nyo gaano ka-juicy to. Grabe, nagtulo-tulo yung juice ng mga puppy bread. Nya, pagbira ko sa bukog, like, grabe ka humot. Look at this, grabe ka humot. Pagbira ko sa paa, nakatanggal ka agad siya. Sausaw mo dito, yung katong parang garlic teriyaki. Spicy garlic teriyaki. Oh, hera eh. Meron pa. Umusok-usok pa. So juicy. Kevin, may sakit. Kung pigain ko to, grabe. Look at the chicken juice. Sulit na to for 98 pesos. Mabubusog ka na.
Punto ko na makalimutan. Chicken skin. Loko kayo. Chicken skin. Mmm. Bagay ito sa gravy. Mmm. Tapos sumama na siya yung rice. Mmm. Sabaw. Kevin. Grabe. Busog na ba kayo? Kasi may pupuntahan pa tayo. Dito yan sa may Nara Street ng Davao City. Malapit lang siya sa Holy Cross actually. Isa sa mga old goat na fried chicken na nandito sa Davao. Ang chicken ni Bai. Since 2007, nagpiprito na sila ng manok. At sa sobrang tagal nila, marami ng mga tiga Holy Cross ang graduate na kakain na dito sa kanila. Yung tipong araw-araw may suki sila ng estudyante dyan. From Holy Cross, San Pedro, or kahit saan paman. Aside sa mura na, aba, masarap pa. Yung tipong pangmasang-pangmasang approach ba? Nakatipid ka na? Busog ka pa? And since 2007, ganyan pa rin yung recipe nila. Hindi talaga nagbago. Kung may nagbago man, aba, siguro yung presyo. Pero kahit ganun, consistent pa rin yung lasa ng chicken nila eh. At affordable pa rin. Ang pinakamura nila, 5 piso, pero hindi manok yun ha. Tapos yung manok nila, tag-35 lang. So kung kunwari ikaw estudyante, ba sulit na sulit na yung baon mo dito? Marami kang option na pwede pang pilian, pero syempre pinunta natin dito yung fried chicken nila. Kaya ito na. Tignan nyo naman ito. Like what? Natulo pa ba? Ooh. But that, the juices ba? Juicy, crispy, aba. Sino bang hindi matatakam dito? So aside sa fried chicken nila, meron din silang ganito. Dumplings, yung tag 5 pesos. May lumpia. Yun may laman talaga siya. Hindi yung tipong puro wrapper lang ba? Tapos dumpling sa tag 5 pesos lang? Aba, sa naabot ang 20 mo, parang ganun ba? Tapos meron din silang lumpiang ubod. Like, meron talagang ubod sa loob. Lastly, chicken dog saka hot dog. Chicken, tikmo natin. Mm. Yung timpla niya is not, it's not salty pero umami ba? Sarap. Nga, juicy kayo. Mayroon siyang pastil. Mmm. Spicy na ketchup. Mmm. Ketchup na to? So yung laman ng lumpia saka yung laman ng eto, yung dumplings, parehas lang. Mas masarap yung lumpia nila pag meron kayo itong spicy nila na ketchup. Mmm, yung spicy na ketchup nila, sili talaga yung gamit lang, hindi chili powder. Pure na sili, if you can see. Okay. Makita mo talaga yung mga buto ba? Mmm, lumpiang ubod. Mmm. Mas masarap ko sa lahat yung suka ko. Grabe. Pagod! Wow. Oh. Mmm. Mmm. Nakaka-level up tong ketchup nila na maraming sili. Kahit anong ilagay mo ba, sasarap eh. Bagay na bagay sa kahit anong prito. May kaayo. Pero itong chicken na to, grabe. Mapaparami ka ng manok dito pag dito ka kumain. Aside sa malasan siya, gaganahan ka talaga kasi kahit walang kanin, pwede mong kainin eh. Juicy, tender, ah. Pawirani o eh. Super sulit, legit. So open sila everyday from 8 a.m. to 9 p.m. At ito yung other branches nila. At let's go para dun sa pang-apat natin. Dito lang yan siya sa may Mabini Street, Torres, Davao City. Ang pangalan nito is Cafe Laris. Hindi ko alam mo tama pagbasa, pero Laris. Ayan o.
So, ang chicken na gina-serve nila, garlic fried chicken. Like, garlic yun siya. Kakaiba to. Kasi, amoy garlic talaga siya. Like, merong garlic. Tapos, meron din silang crispy chicken, yung walang buto. At meron din silang chicken skin. Unya, ang ganahan good ko sa ilang fried chicken, no? Kaya kung kayo, nasanay kayong ketchup or gravy, abas. Dito, meron silang spice vinegar. Tignan nyo naman to. Like, grabe ang sili, bawang. Tapos dalawang klase yung ano nila, spice vinegar. Ito, hindi ko alam kung anong tawag. Pero let's go! Ordinary chicken, it's a garlic chicken. Grabe ka crunchy, grabe ka juicy. Tapos isaw-saw mo dito? Hindi ko alam kung tawag dito pero murag sinamak yata ito eh. Like, I never thought na ang fried chicken masarap pala pag isaw-saw mo sa suka. Pawerani, uy. Tapos ito naman yung isang klase na sili lang sa kabawang. Like, grabe. Like, tulo pa oh. Never thought na ang fried chicken pwedeng isaw-saw dito sa suka na to. Niya tinikmang ko, like, grabe kang tapang. Napaka-juicy niya. Like, tignan nyo ito, oh. Like, juicy ka ayo. Crunchy pa, dude. Like, wow. Kamirani, oh, eh. Tapos, ito naman, chicken skin. So, tikman natin ito. Like, oh, grabe. Ang lutong. ASMR. Tapos sabayan mo na itong suka. Like, wow. Grabe, pawiraan ni oy. Tapos ito, yung crispy chicken. ASMR. Matutuwa ka talaga sa crunchiness at juiciness na itong chicken na ito eh. Hindi siya ganun kaalat, so kailangan mo talaga ng sausawan. Pero masarap to kasi mapaparami ka ng kain kahit napaka-garlicky niya. Lamig kayo. Kanya, no? May giserve sila na beef hinalang. Kanya, paghigop ko, no? Like, oh, grabe, manghang nga. Saktong partner para dun sa fried chicken na yun. Makawala ng bidli. Beefy and spicy. Tapos malinamnam. Ah, perfect na perfect. Panghigop pa. Tapos yung may beef cartilage. Ah, power kaya ni. Mapahigop, mapaulam. Masarap to. So, open sila every day from 11 a.m. to 10 p.m. For 190 pesos, may enjoy mo itong garlic fried chicken na to. At ito na, sa Matina Aplaya, Davao City. Sa labas lang ng Lots for Less na building, dito nyo makikita ang Chikitita. Isa din sila sa mga nagbebenta ng fried chicken na walang bones. And flavor, ha? In fairness, marami kang pagpipilian ng flavor dito. Kunya, they only serve Thai part. So, ito, boneless siya pero Thai part lang. Ayan o, piniprito na nila. Tapos, pag manilagprito o pagkatapos nilang prituhin, lalagyan nila ng flavor na gusto mo. For 115 pesos, may meal ka na. Or kung barkada kayo, meron din silang good for barkada. So, open sila every day from 11 a.m. to 9 p.m. Available din sila sa Grab and Foodpanda. So, ali, lantakan na natin to. Mga onata. So, last and not the least, nandito tayo ngayon sa May Chikita. So, Chikita is located in Matina Aplaya sa may Lots for Less, actually. Gilid lang siya ng Lots for Less. And they do also serve boneless chicken thigh. Marami silang flavor pero pinili ko lang yung mga ganahan ko na flavors ng chicken. Una, yung classic nila. Look at this. Teka lang, wait lang. Gloves muna tayo. Okay, so, look at this chicken thigh. Look at the chicken thigh, mga papibrad. Like, ayan pagka-chicken kay... Wala din siya yung buto. Boneless dyan siya. Niya, pag open mo, like, whoa. Whoa. Mm. Juicy, crunchy. Niya, umami kayo ba? Saktong-sakto siya, partner sa kanin. Mm. Niya, ang ganahan ko sa kanila is, it's not just classic chicken.
meron din silang other flavors. Lalo na to. I'm not sure if you're familiar with this, but look at this. Wow. Ang tawag nga ni kay Suwon Galbi. Suwon Galbi. Ang ganaan ko ani kay, ito yung chicken, if you're familiar with the Extreme Job sa Netflix, yung katong Korean na top secret sila na mission na nag-spy sila sa mga gang. Unya, ang ilang place kay ano, kanang chicken shop. So, parang hindi sila mahalata, naggawa sila ng chicken, nagbenta sila ng chicken. Unya, yung isang member nila doon, nahi ka ng pinamana na, ano, na recipe. Instead na magano sila, mag-focus sila sa kanang ilang mission na hitabo kay, na-focus sila sa ilang restaurant. Ito yung manok na niluto doon, Suwon Galbi. And look at this, oh. Ganahan ko ani kay. It's not that salty. Nya, itong sauce na to, combination ng sweet sa kanang kasi talaga to yung katong sa jajangmyeon, black soy bean ba. Masarap siya i-partner sa kanin. Look at this, oh. Look at the sauce. Look at the sauce, no? Suwon Galbi, highly recommended. And they also have this, one of my favorite. Spicy chicken. Like, the amount of sauce and spice. Saktong sakto lang. Hindi yung tipong super spicy ba? Saktong sakto yung partner sa kanin. Meron siyang bago sa menu. Tawagan ni kay Taiwanese na chicken. So meron siyang Taiwanese basil. Okay. Tapos, chicken bites or chicken shots. Shot po. In fairness, ah. Not too salty, not too five spice kayo. Sakto lang. Like, Thai basil, tapos chicken. Sarap, ah. So sila yung 5 best fried chicken na nanako dire sa Davao City. Yung tipong babalik-balikan ko talaga, lalo na pag malapit ako sa area. Masarap, sulit, legit. So kayo, anong 5 best choices nyo? At kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like and subscribe! So, kung malapit lang kayo, ano ba inihintay nyo? Atak na!